Pinoy Bus Driver TV. Paano na tayo sa first stop, susunod. Northbound. May daraga pa pala dyan. Kaya ako lang malapit. Daan pala tayo ng daraga dito. Dadaan yan ng tabako, kuya. Traffic. Ato yan sa may Shelby daw. Traffic pa naman doon. Di ka sa may Shelby ah? Wah, di rin nga ito, kamunaw. Oo. Ato lang sa may Shelby. Lagwa ka, dito may diversyon. Sa tabako yan. Zone 16. Alas 12, 35 orang. Shout out sa mga taga sa Subon. Yes. So guys. Leo. Wala diversion ang Subon dito po. Ilan kayo bababa? Isa lang? Ikaw lang isa bababa? Oh yeah. Awal ka niya, one of the Kailangan lumayan di mo dado ha?
sir.
kay ayun na. Ah, puno na, puno na. Hanggang tupi na ako sa gitna. Meron pa.
Danagan ng mga mayon, no? Tanaw na tanaw ito ang mayon. Kutya, susubod. Northbound. Dato ko taga Lungsod, Bilao. Sa Rico dyan. Sa kanya na Rico. Diyan tayo sa lugar nyo. Galing tayo na Santa Rita, Samar. Ang pasaya natin galing hindi sa Samar. Nakuluban. Diba guys, si Rode, kaya bahay na dyan.
Alabang pa yun. Minsan wala magila ng maliwanag yan. Malibit may ulap yan. Pupunta na yun. Minalutan na naman ang ulap. Minalutan naman ang ulap. Pamaring pa yun. Ulkio sa bahay. Bihol. Sa Alislag, Bukset, para hapon sa mga taga-Alislag. Si Bilit Leo. Dito naman tayo sa lugar niyo, Biga Bukset. Ito lang yung wala kay Biga Linda. So, kay Larisma, Luis Canilla, si Jeremy Tulado ng San Diego, California. Mr. Pagkatong-Pinong Norway, Marvin Timao, Marvin Dunn, Dale Brian Marcos,
Ganda. Oo. Daragan News. Yan ay pamuntang airport bago Maligastig sa Hawaii. Maraming mga yun. International Airport. International ibig sabihin dito lang ibang bansa yan ay aeroplano nila. Tabon-tabon kung wala ka dyan, yan ang shortcut sa bundok. Doon nakaliwa si Mego. Pamilya namin.
si Regine Carr. Tumayo siguro sa school. Hindi na nag-aabang dito. Sa school, may upusin. Dadaan ako ng upusin. Wala naman.
sa kapitbahay namin sa Baybay. Mararo yun. Hindi na nag-asawa, nabalo. Siya lang, nalaro. Oh, ang daragang magayon. Oh, na. Grabe ka.